welcome to the Multimedia Workshop dito sa online CI ng Northeast Cavite District. Yes, ayan. So, medyo mag-iiba yung format natin ngayon, di ba? Kasi dahil sa pandemic, hindi tayo makakapag face-to-face ngayon ng CI. So, ngayon, pati workshop, online na. So, sana ay sa workshop na ito, may matutunan kayo. And I'm pretty sure yung iba naman ay naka-attend na ng mga workshop before, yung mga face-to-face pa natin na CI. Sad lang talaga na online ngayon. Pero, ayan, dahil ako ay napagsabihan na kung pwede bang magpa-workshop ako ulit, sige, go, sige, ayan. So, sa mga first time na magsi-CI at sasali dito sa workshop, welcome. Welcome sa mga first-timers. And sa mga dati ring umattend, welcome din kayo dito sa ating multimedia workshop. Okay, so, first of all, papakilala muna ako. Ako po si Ate Ella Alvarez. Dati akong youth, pero ngayon mayaf na ako. So, hindi lang halata na ako ay mayaf na, pero ako ay 28 years old na. Sa mga, kung may magtatanong man sa inyo, ako ay 28 years old na. Yes, so, okay, let's start with the workshop. So, 3 parts itong gagawin natin. So, habang nagsasalita ako, magpapakita rin ako ng slides. And then, sundan nyo lang. Sana masundan nyo. And I think pwede nyo rin naman tong balikan or pwede nyo kong i-message kung meron kayong mga tanong at sasagutin ko naman sa aking makakaya. Okay. So, for the multimedia workshop, ayan, hello and welcome. Yan. So, this is a 3-part workshop which consists of basic photography and video editing, graphic design, and social media responsibility. Ayan. So, ang objective natin para dito is 1, to enhance one's knowledge and skills about multimedia, and number 2, to know how multimedia applies to our ministry. So, ako kasi, since nung youth ako, ito na talaga yung naging ministry ko. Napag-utusan akong mag-take ng photos, gumawa ng posters, tapos minsan sa events, madalas sa events, ako yung nagpipicture, and then yung may mga post-CI, pre-CI, ganyan. Hindi lang for district, at natawag din ako sa national and sa annual. Ayun. So, sana by the end of this workshop ay meron akong ma-inspire kahit isa or dalawa man sa inyo na pwedeng magtuloy ng ministry na ito. Dahil meron naman akong mga apprentice na dyan na iba. So, shout out dun sa Team Multimedia dyan. So, sila na rin mga kuya at ate nyo bukod sa akin. So, sana kayo rin ay maging part ng team na ito. Walang problema, nandito pa rin naman ako to guide you guys. And libreng-libre lang, i-message nyo lang ako. Basta online ako, sasagot naman ako. Okay? So, okay. Let's get started. Ayan. So, let's start with basic photography. So, siguro yung iba sa inyo meron ng idea. And ngayon kasi nauuso yung phone photography. So, i-discuss ko rin siya, pero ito most likely for those people who have yung DSLR na tinatawag. So, pero i-discuss ko rin in between. Kasi ako ngayon, gumagamit na rin ako ng phone for photography. Kasi, tawag dito, nag-upgrade yung mga phones natin ngayon. So, smartphone na talaga siya. Yung iba, talaga hindi na bumibili ng SLR para dito. So, sige, ayan. So, get to know your camera. Sabi dito, it's not the gear, it's in the eye of the photographer. Ayan. So, ito yung mga different, sabi ko kanina, ito yung different types ng cameras na ginagamit. 1 is this DSLR, 2 is mirrorless, 3 is film cameras or Instax,
4 is smartphone. So, magkakaiba talaga tong apat na to. Yung DSLR and mirrorless na cameras is pretty much the same, pero ito yung na yung mga ginagamit ngayon. So, yung mirrorless is yung medyo mas maliit, and yung DSLR is yung medyo mas malalaki, more on pang professional na talaga. Pero there are mirrorless cameras na for professional use na rin. So, yun yung mga high-end na siya. Film cameras, ito yung mga gumagamit pa ng, alam niyo yung strips ng films, yung negative. Yun. So, yun yung ipapaprint mo pa. So, hihintay ka pa ng 1 week or 2 days, 3 days before mo makuha. Kasi, kailangan pa siyang i-develop na tinatawag. Ayun. So, sa mga nakaabot nun, hello sa inyo dahil feeling ko magka-batch tayo. So, and smartphone. So, itong mga smartphones na to, ayan. So, medyo magaganda na yung mga cameras nila ngayon. So, yung iba hindi na talaga sila bumibili ng camera kasi medyo pricey din talaga. Okay. So, una i-discuss natin is aperture. Actually, mabilis lang to. I-discuss ko lang siya ng paisa-isa para hindi kayo masyadong information overload. So, aperture is the opening in the lens. So, yung opening dun sa lens. So, makita nyo dyan sa screen nyo, yung pagka-blur ng background and yung pagkalinaw ng mismong subject na gusto nyong kuhaan. So, yun yung opening sa lens. So, meron tayong large aperture and small aperture. So, the lower the number, the higher the yung pagka-blur niya. So, nakikita niyo yung f1.4, f2. So, mas blur yung background niya. So, pag umabot na kayo ng f32, small aperture na yan. So, ibig sabihin, malinaw lahat, pati background mo. So, kung gagamit ka ng f1.4, f2, yung nasa harap lang, or depende kung saan nakafocus yung camera mo, dun lang yung maliwanag. Okay? Next. Shutter speed, the amount of time that the shutter is open. So, nakikita nyo dito sa slide, may light streaks. So, instead of makita nyo yung car, makita nyo lang is ito yung light streaks. Ito yung ilaw sa likod at sa harap ng kotse. So, yun yung, dun nagva-vary siya. So, sabi dito, the bigger the denominator, the faster the speed. So, nakalagay dito, 1/1000, yan yung shutter speed. So, ibig sabihin, makakapture niya yung movement. And then, pag mas mababa, 1/2, mas blur yung subject mo. So, yun yung ginamit dito para sa, kung nakikita niyo yung slide, yan yung ginamit para mag-blur yung ilaw. So, pwede kayo mag-experiment actually sa mga cameras nyo kung may DSLR kayo. Magagamit nyo ito ng maigi. Next, ISO, the indication of how sensitive a film was to light. So, the lower the number, the lower the sensitivity of the film, and the finer the grain in the shots you're taking. So, pag mas mababa yung ISO, which is, kunyari, ISO 100 or 200, konti lang yung grain niya. Yung parang dot na gano'n na makikita nyo siya. Usually sa phone, very grainy siya. Pero pag mga DSLR, mirrorless, less lang yung grain niya. So, pag gabi, ginagamit ko ISO 800 pataas. Pero pag umaga, which has daylight, 400 pababa. Kasi masyado na siyang maliwanag. Hindi ko na kailangan ng source of light, like ring light or flashlight or kung ano ba yung available na light, source of light na nasa bahay niyo. Next, white balance or color temperature. So, makikita nyo dito sa slide, medyo complicated siya pero once na napag-aralan nyo, maintindihan nyo rin siya. So, kunyari, yung ilaw is madilaw. So, dun kayo sa color temperature na 10,000 to 15,000 K. K is Kelvin. Yun yung ibig sabihin. Kelvin yan. So, i-adjust nyo yung ilaw na yan. Kasi nga, ayaw yun ng super madilaw, diba? So, i-experiment nyo siya, actually. So, marami namang tutorial sa YouTube na you can check kung bago yung camera nyo, tapos you would like to explore sa light sources, so you can check that out. Okay? Exposure, it determines how light
or dark an image will appear when it's been captured by your camera. So, ito, may exposure triangle tayo dito. So, ito importante, kahit ito i-save nyo kasi makakatulong talaga to sa inyo. So, ISO, higher ISO, more light, lower ISO, less light. Okay? Tapos, shutter speed, slower shutter speed, more light, faster shutter speed, less light. Aperture, smaller f-stop number, more light, bigger f number, less light. So, ito yung parang triad. Ito yung dapat yung alalahanin na formula. So, nakakalito siya sa una, pero once na nasanay kayo, madali na lang yan, promise. So, baka na information overload na kayo. So, pwede kayong tumigil, pause nyo muna to, or balikan nyo na lang, and then, review na lang ulit. Ganyan. So, punta tayo sa composition and creativity. Ako, pag nagpipicture ako, madalas kong ginagamit yung rule of thirds. So, rule of thirds, ibig sabihin, kunyari ito, di ba meron ako ditong foreground. Yan yung foreground, yung laptop ko. Ako nandito. So, medyo nasa gilid ako, para meron akong empty, parang space dito. So, nasa gilid ako. Hindi yung, pwede rin naman ako dito sa gitna, pero meron akong composition kasi meron akong blurred na background, which is my laptop, and then ako yung malinaw. Diba? So, that's what you call like a rule of thirds or composition. So, post-processing. Post-processing meaning editing. Nag-i-edit ako sa Adobe Lightroom, which is for laptop users, or meron din naman sa phone. Actually, VS Code. So, medyo sikat yan. Itong Snapseed, hindi na masyado nagagamit in Afterlight. So, I would suggest the top 2 na nandito sa slide. So, libre lang naman yung mga yan. So, itong next ay basic video editing. So, basic video editing is medyo, ito yung forte ko talaga kasi ito yung ginagawa ko sa office. Pero, mahirap kasi magturo talaga online, pero you can check a lot of tutorials. So, kung meron kayong mga editing software, you can go look up YouTube. Kasi ako, dun din ako natututo talaga sa YouTube. Pero, sige, mag-discuss pa rin naman ako ng basic na alam ko. Okay? Sige, ayan. Video editing. So, part of post-production, ito, which includes trimming, sequencing, color grading, visual effects, etc., and storytelling. Ayan. So, wait, hindi na ako nakafocus. Ayan. Okay. So, we have the pre-production, production, and post-production stage. So, papasok yung video editing sa post-production stage kasi mag-i-edit ka na eh. Tapos ka na dun sa pre-production, which is yung planning, and then yung production, which is yung pag-shoot. So, nandun ka na sa post-production mo. Okay? So, yun yung kung paano mo papagandahin yung mga shoot mong videos. Tapos, i-edit mo na siya sa editing software. Okay? So, software. Adobe After Effects or Adobe Premiere, yan yung gamit ko. Meron din yung Adobe Spark. Ayan, libre siya. And I think, pwede rin siya sa phone. Meron pa ako hindi nadagdag, which is Adobe Rush or USH. Libre rin siya. And for phone users din siya. Sony Vegas, itong ginagamit for Windows users. Ako kasi naka-Mac. And Final Cut Pro is for Mac users din as well. Pero yung Adobe After Effects and Premiere is both for Mac and for PC or Windows. Okay? So, styles. Yung styles includes a theme, pacing, music, transitions, and color grading. I would like to expand this one, pero medyo limited kasi yung time natin. Pero, pretty self-explanatory naman yung iba. So, yung theme is yung theme ng video nyo. Pacing, kung gaano kabilis or gaano kabagal yung storytelling. Music, which includes background music. Transitions, kung paano maglilipat yung video mo from this one to the next one. And then, color grading, which is ipapakita ko later. So, pacing is the speed of the video, sabi ko nga.
music is yung ambience and yung background music. So, you can find sa YouTube Audio Library or SoundCloud. And then, transitions. There's ambient music din. Yung cut, fade, or dissolve, zoom, and more. Sobrang dami pa. Sobrang dami nyo pwedeng i-explore. Pero ako yung ginagamit ko lang cut to cut, or zoom, or dissolve, or fade. Yun yung mga pinaka-basic na pwede nyo gamitin na transitions. And then, ito yung color grading na sinasabi ko. So, yung original shot nyo, kunyari ito, pag binago ko yung kulay, pwede ko siyang baguhin like very blue or very yellow. So, depende yan sa inyo. And napag-aaralan din naman kung paano mag-color grading. Medyo mahirap siya sa una, pero sabi ko nga, lahat naman to ay napag-aaralan natin. Okay? So, usually yun yung warm versus cold or yung overall tone ng mismong video mo. If it's dark, if it's happy, or whatever you feel like yung dun sa video mo. Depende sa theme or sa genre. So, planning your shots. So, kailangan may pre-production ka. Pre-production is the planning. Shot list is yung mga gagamitin mong shots. Drawing mo lang or like, pwede kang kumuha ng samples online, then gawa ka ng lagay mo lang sa slides, lagay mo lang sa presentation para makita mo, ma-visualize mo na, ganito yung shoot ko mamaya. Ganito yung framing ko mamaya. Framing is yung ito. Ito mismo nakikita nyo. Framing, yan. So, and basic composition, which is nabanggit ko kanina, it's the same with the photography part. And, yun lang, parehas lang siya. So, ayan, may makikita kayo dito sa mismong presentation, which is yung left to right, rotating, horizontal plane, tracking. So, sobrang dami niyan. And sa YouTube ko lang din naman siya nakuha. Okay? Okay, so that's it for part 1. So, please stay tuned for part 2 and 3. And I hope may natutunan kayo sa aking short discussion ng basic photography and videography. And kung may questions kayo, just let me know. Don't hesitate to chat sa akin sa Facebook. Just look for my name or ask your ates and kuyas, yung mga officers nyo dito sa Northeast. And ida-direct nila kayo sa akin. Para naman ma-explain ko ng maigi kung meron kayo hindi naintindihan doon sa mga sinabi ko kanina. Okay? So, yun lamang guys. Maraming salamat. I'll see you later. Bye!